Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, isang magandang araw na kasing ganda at aliwalas ng aura ninyong dalawa. Yun no? Mangungutang yun no? Itago nyo na lang ako sa pangalang Hope. 24 years old at tambalanista for 13 years. Sa radyo ko lang kayo pinakikinggan dati pero ngayon, regular listener na din ako ng podcast ninyo. Maraming beses ko nang naisip sumulat pero laging hindi natutuloy. Siguro kasi ngayon ang tamang oras para maibahagi ko sa inyo ang kwento ng buhay ko. Nasanay akong nakadepende ang lahat ng desisyon sa buhay sa mga kamag-anak. Pinaniniwalaan ko lahat ng sinasabi nila at hinahayaan ko silang diktahan ako. Lagi ko munang iniisip kung ano ang sasabihin o iisipin ng mga relatives ko bago ako gumawa ng kahit ano. Yung nanay ko kasi wala din tigil ng pag-aalala. Kailangan ganito o ganyan kasi baka kung ano ang sabihin ng tita mo o ng pinsan mo. Hindi naman problema yun sa akin until 4 years ago. That was the time na malaman ko that I am being negatively talked about, being judged, at pinagsasabihan ng masasakit na salita behind my back. They were calling me names. Kapag may nakikita silang mali sa akin, sa halip na itama, pinagchichismisan nila. Kapag kaharap nila ako, ang babait. Pagtalikod, iba na ang persona nila. Meron silang group chat na hindi ako kasali. I was able to save all the screenshots of their convo about me. And I felt betrayed. I did not confront them. Sinubukan ko pa ding makisama dahil kahit paano pamilya pa din. Pero naubos din ang pasensya ko matapos ang 4 na taong pagpipigil. Kinausap ko ang nanay ko at sinabing didistansya na ako sa mga kamag-anak namin. Mahirap dahil magkakalapit lang kami ng tirahan, pero yun ang tamang gawin. Nasagad na ako at gusto ko na lang silang iwasan. Medyo masakit ang pinagdaanan ko but I am grateful for the learnings. Dapat hindi natin hinahayaan ang ibang tao na diktahan tayo at limitahan tayo sa gusto nating gawin sa buhay. Hindi natin kailangang sumandal sa iba. Bagkus, tumayo tayo sa sarili nating mga paa. At the end of the day, we only have ourselves. Sa mga kapwa ko tambalanista who might be in the same situation, huwag matakot to cut ties na toxic kahit kamag-anak nyo pa. Show them how you can live without them. Hindi sa lahat ng pagkakataon, totoo yung kasabihang blood is thicker than water. Maraming salamat, Tambalan, sa inspirasyong hatid ng tandem ninyo at sa makukulay na episode sa podcast. Dahil pwedeng pakinggan anytime, kayo ang kasama namin sa agahan, tanghalian, hapunan, at minsan pati sa midnight snack. More power sa inyo and God bless. Ang inyong tambalanista, Hope.
So malamang partner, nag-hope si Hope na mapapodcast to. Ulit-ulit eh. Ulit-ulit, di ba? Sige Hope, para makasplok na kami ng mga eksena sa mga kamag-anak sa podcast. Charet! Oo, pagkakataon na to. Oo, pagkakataon na to kasi wala naman silang Spotify. Charet! Well, Hope, una, this story is actually a story of, it's a nice story of freedom. Yan, di ba? At sana lahat ng tao ay katulad mo na marunong mag-cut ng ties, na marunong humindi, na marunong magsabing tama na at sobra na. 'Di ba? Kasi yung mga iba, hinahayaan lang nila, tinitiis lang nila kahit alam nilang nakaka-stress na. Kahit alam Totoo. nilang nako, nakakabulok ng itsura, 'di ba? Kasi nakakapangit ng bongga. Totoo 'Di ba? yun. Tinitiis nila kasi syempre kamag-anak. Sige, tiisin na lang, intindihin na lang, 'di ba? Pero ang isang paalala po para sa lahat ng mga tambalanista na nakatutok sa atin, ano? Hindi lang po ang asawa ang dinidivorce. Pati po mga kamag-anak na toxic, dinidivorce po 'yan. Kasi ibig Ang sabihin, dami nila. hindi sila kailangan sa buhay. Kung ito yung, Oo. lalong-lalo na dito in the case of Hope, 'di ba? May sariling GC para pag-usapan ka. Tapos, pero kapag kaharap ka, bait-baitan. Ano ito? Oo. 'Di ba? Sinatch ba ito? Dapat splok mo din yung mga names nila. Kaya nga, para Diba? Para ito alam na nilang natin, sila. ganti-ganti lang. Ano, ikaw lang ang nasaktan? Nasaktan din natin sila. Mali ka, Hope eh. Hindi ka nag-name drop. Pagkakataon mo na to, Kaya nga pinigilan eh. mo pa. Alam mo, ikaw din eh. Sabi ko Hinayaan sa'yo mo eh. din kasi. May pa-blind item ka pang nalalaman, ha? Charet. Pero totoo yun, hindi lang po talaga asawa ang dinidivorce ko minsan, di ba? Kung minsan po may dinidivorce din po talaga mga kamag-anak. Ibig sabihin, kung mas malaki po yung stress na naidulot sa'yo, sa halip na inspirasyon at kasiyahan, bakit natin hahayaan na nasa buhay natin ang mga taong ito. At hindi lang din naman ito kamag-anak. Correct. Anyone in our life na nagbibigay sa atin ng stress, haggardness, nagiging dahilan kung bakit tayo pumapangit, nagiging dahilan kung bakit tayo hindi nagkakajowa kasi nga pumapangit tayo. 'Di ba? Alisin natin itong mga toxic, mga negatron na ito sa buhay po natin. Di ba yung lagi nga yung sinasabi ng tambalan, pag nabubulo ka na, tigilan mo na. Di ba? Pag negative yung effect sa'yo, layuan mo na. Yes. Kapag puro, di ba, toxin yung nilalabas sa'yo, di ba, dahil sa sitwasyon na yun, layuan mo na, dumistansya ka na. Di ba? Totoo yun, no? Naniniwala ako na minsan talaga, hindi lahat ng kamag-anak ay dapat pagkatiwalaan. Ayan na di nga ba? ba sinasabi Hindi natin. Hindi porke, di ba, kinalakhan mo ang mga taong ito, ay dapat mong pagkatiwalaan. Kasi, totoo, may mga pagkakataon na ibibetray ka talaga nila. At kapag dumating talaga yung point na may betrayal na, that's the time na you make a choice. Di ba? You choice of leaving or choice of staying. So, in Kasi this totoo case, naman din eh. yes. It is also, when you choose to, yung titiisin mo, it's also a choice. Yes. Kasi you choose to stay. Yes. Pinili mong intindihin, pinili mong tiisin, di ba? Tama. Okay lang din naman yun, di ba? Oo, nasa iyo naman yan. Choice mo nga yan eh. Iintindihin mo naman talaga eh. Pero at a certain point, kapag alam mo talaga sa sarili mo na, Toxic na. oo, Diba? ano na to, parang, Parang jowa lang yan eh. everyday nasusuka ako sa halip na nasasarapan, 'di ba? Yung parang ganun. 'Di ba? Everyday nasa-stress ako sa halip na nagiging happy ako. Ang ultimate naman natin mission in life happiness, 'di ba? Correct. Kung nakakapangit 'yan, nakakatsakat, nakakabugnot, 'di ba? Yamot. Totoo. Bye-bye. Ganun Correct lang ka. yun. Tapos ka na sa obligasyon mo sa kanila, 'di ba? Dumating na sa point na sinunod mo sila, dumaan ka na doon sa stage na sila yung lagi mong pinapakinggan, lahat ng decision mo ay nanggagaling sa kanila. Tapos na yung stage na 'yon. Putulin mo na 'yon. Meron ka pang ibang responsibility sa buhay. At ano yung responsibilities na 'yon? Taking care of yourself, 'di ba? Yes, self-care, self-love, ganun. Taking care of your personal happiness. Napaka-importante nun. Huwag mong kalilimutan, that's also part of your responsibility. That's also part of your obligation. May mga obligasyon din tayo sa sarili natin. At kung hindi na nakakatulong yung mga tao sa paligid, di ba? Gampanan mo na yung obligasyon mo para sa sarili mo naman. Huwag So mong true. kalilimutan yun. Correct.
Diba? Protect your happiness. Protect your inner peace. Protect your inner peace talaga. Protect your brain. Kasi nakakabur yung talaga yan ng bonggang-bongga. Importante yung mental wellness. Mamaya, di ba, kakauwi mo dyan. Di ba, na-stress ka, tumaas yung, di ba, yung blood pressure mo. Tama. Inatake ka sa puso. Mga gano'n. Hindi malayo sa posibilidad yon. Hindi sa nananakot, pero may kakilala kaming ganyan. Kahit wala talaga. Para lang sumakit para lang ang pasikat. ulo. Sumakit ng ulo, nasa sa kamag-anak nako. Araw-araw masakit ang ulo doon sa kamag-anak eh. Diba? High blood. Bigla natumba. Ayun na nga. Lasing kasi. Yan na. Naglasing kasi ayaw niya nang marinig yung mga kamag-anak niya nakakairita. May mga ganun po talaga. And uulitin po namin, hindi lang po ito mga kamag-anak ha. So kung meron pong tao sa paligid mo, whether it's a friend na nagpe-pretend na friend or whether it's an office mate, 'di ba? Kasamahan sa organisasyon, alisin mo siya sa buhay mo. Hindi mo deserve yung araw-araw ka na stress dahil nakikita mo siya, naririnig mo yung mga opinion niya tungkol sa iyo. Totoo. Diba? Actually, napakagandang learning ang binibigay sa iyo nitong story na to. At para sa mga kaibigan din natin na who are also going through the same situation, experience na kailangan marunong ka mag-decide sa sarili mo. Hindi pwedeng ang decision mo ay manggagaling sa ibang tao. Minsan nakakatulong naman sila, pero sayang naman yung sayang naman yung sarili mong wisdom. Sayang yung sarili mong knowledge kung hindi ka makakapag-decide on your own. Tama. Tsaka ka na rin, ilang taong ka na rin, 'di ba? So pwede ka na ring maging independent talaga. Yes. Diba? Kaya nga napaproud kami sa iyo kasi pinili mo yung sarili mo. Tama diba? yun. At this point in time, tama na, sobra na sila, ganyan. Sobra na, palitan correct, na. Diba? So, piliin ko naman yung sarili ko, piliin ko naman yung peace of mind ko. Yan. So, kung ikaw, kabisyo, yan din ang pinagdadaanan mo ngayon, diba? Yung parang, should I stay or should I go, diba? Should I leave or should I stay, diba? Yung mga ganyan na, anumang sitwasyon yan. Well, this is a sign that you are waiting for. Diba? Na piliin mo yung iyong peace of mind. Correct. Piliin mo ang iyong sarili. And always remember, you always have a choice. Yes. Sa buhay natin ito, lagi tayong may kalayaan, 'di ba, na pumili ng bagay na pwede nating, 'di ba, pakinabangan. In this case, 'di ba, pakinabangan mo yung yung pagdedesisyon mo, 'di ba, giving yourself freedom by making the right choice. 'Di ba nakakalurky siguro talaga yung feeling na ganun, partner, no, na merong GC na pinag-uusapan ka. Oo. 'Di ba? Ano yun backstabbing yun. That's calling names. Bad trip yun. Nakakainis. Ang dami kong mga naiisip na mga paraan para gumanti. Di ba? Toxic yun, di ba? Parang nakakasama ng loob sa madaling salita. At saka, partner, nagiging ka pang masamang tao kasi nag-iisip ka ng nag-iisip ka ng mga masamang pwede mangyari sa kanila, di ba? O kaya pag may masamang nangyari sa kanila, isipin mo na sa halip na maawa ka or tulungan mo, ang isip mo, buti nga sa'yo, may ugali ka kasi, di ba? Tingnan mo, naging masamang tao ka patuloy, di ba? Nag-wish ka lagi ng hindi maganda sa kapwa mo. Correct. Kasi may galit ka na eh. Diba? Dati mo sanang kaibigan, dati mong kasama sa trabaho, pero every time na makikita mo, 'di ba, nag-wish ka lagi na sana mapahamak siya. Totoo. Kasi masama na yung loob mo sa kanya eh. Galit ka na eh. Tsaka minsan may mga tao talagang yung choosing to stay kahit alam nilang nahihirapan sila at kahit alam nilang masakit, kasi parang feeling nila walang ibang pwedeng kumupkup sa kanila, walang ibang pwedeng magmahal sa kanila, kunyari in terms of relationship. Iniisip nila, hindi, itong taong lang to yung pwedeng magbigay ng ganitong klaseng pagmamahal sa akin. Hindi po yan totoo. Hindi po yan talaga totoo. Meron pang ibang pwede, at when that person comes, marirealize mo na, ganito pala dapat umibig, or ganito pala ang ibigin. Tama. Ganito pala yung dapat na treatment. Ganun. Kasi minsan nasasanay tayo sa negative treatment sa atin. Akala natin tama yun. Hindi eh. Correct. Again, remember, you have the choice. Correct. Anong magiging mo dito? Decision mo. Magstay ka ba or aalis ka na? True. Diba? It's your call. Alam mo, kapag ka naging strong enough at naging matapang ka to decide na to leave, marirealize mo na, ay, ang sarap pala sa pakiramdam. Para ako nabunutan ng tinik. Tama. Para ako nabunutan ng buto.
Correct. Parang ako bunutan ng hippopotamus. Ganun kalaki dinadala mo sa dibdib mo, Sipin di mo ba? may sarili kang hippo sa loob ng puso mo. Ikaw lang yun, Ganon. kakaiba. Sa true. Salamat ho for sharing your story with us. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!